Concepcion na nagsa-celebrate ng kanyang ika-14th birthday. At ang magpusurpresa sa kanila ay walang iba kundi ang kanilang mama na si Ma'am Mercedes Concepcion all the way from Kuwait. So ano pang hinintay niya? Samahan niyo kami at ating tunghayan kung anong kanilang magiging reaction sa pasurpresa ng kanilang mami. At isa lang ang sasabihin ko sa inyo. Arat! Masarap ang inuman natin dito. May permit po ba tayo dito? Sino po si Mark Anthony Concepcion? Mark. Lalabas kayo dito. Ada in order ni mama mo na motor. Deliver nila. Wow! Okay. Punggarot na, kaya ka lang sa saan. Okay. Deliver ka lang, sir. May kami. Deliver ko mo to. Biruin nyo, nagkasya lahat dito. Nanay ko naman ako. Si nanay magbubukas daw. Ano ba yan? Kasama na ito siya. Ang galing! Ang galing! Dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love was just a game that children play, and no more than a game. Harus ka pa yung titigawang. Grabe siya! Ayan, tingin po dito, guys. Sige, mamaya na lang. Doon na lang tayo eh. Pasok na natin yung kanilang handa. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Pwede bang yung mas masaya naman ang lungkot-lungkot naman natin? Alam ko nauna na ang kainan. Na, yung mga kanta naman ng busog na. Ayan, isa pa. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, yung tatlong celebrate natin. Pagulipan yung kandila. Make a wish muna. Tatlo. Kailangan tatlo. Ang lungkot-lungkot ni Kuya Mark. Ayan. Okay, so nakapag-wish na kung ano naman yung binulong kay Lord. Pakihipan na yung kandila. Kayong dalawa, sige. Kayong dalawa na lang. Okay na si nanay. Ayan. So, mukhang napakalungkot naman ng mga celebrant natin. So, Kuya, magkano yung pera sa ano mo? Sa balloon mo? 20,000. 20,000. Ang galing! Ang galing! 1,000. Ayan. Ate Kayla, pakihila. Yan ang para sa'yo. It's a prank! Ayan. Teka lang, Ate Kayla, tsaka
Kuya Mark ha, wait lang. Kasi parang may hinanda yata si Mama para sa inyong dalawa. Ayan, ang lungkot-lungkot ni Kuya Mark. Ngayon, matutuwa na si Kuya Mark. Ayan, Kuya Mark. This is for you. Ayan. Alam mo ba kung magkano yan? At so, lahat ng yan ay prank lang at alam ko malulungkot naman talaga kayo. Picture muna kayong dalawa. Picture muna kayo, ate. Kuya. Ito muna lang munang babasahin ko. Asan si nanay? Nanay, dito ka. Ayan, ito muna nanay, makinig ka. Nanay, maraming salamat po sa patuloy niyong pag-aalaga at paggabay sa aking mga anak mula noon hanggang ngayon. Kayo nila nanay ko. Mga kapatid, hipag at bayaw ko, maraming salamat po dahil tulong-tulong kayo para gabayan sila. Masaya po ako na nakikita silang maayos. Salamat dahil panatag na po ako sa araw-araw dahil alam kong di ninyo sila pinapabayaan. Napakabait nyo, nanay, kahit mag-uling ka, magkahoy para lang may maibigay sa kanila. Kapag dadaing po sila, kaya naisip kong bigyan ka ng puhunan, bigasan, para po din na kayo mag-uling pa. Belated Happy Mother's Day din po, and advance Happy Birthday na rin po. Salamat po ng marami, naway bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para makita mo pa lahat ng apo mo na makapagtapos ng pag-aaral kung mag-aaral po sila. Muli, maraming salamat po, nanay. I love you po from Jenny. Yan, nanay, ang sulat po. So, nanay, ano po? Masasabi niyo ang Jenny po. Ayan, thank you po, nanay. So, ito naman ang para sa inyong dalawa. Happy birthday! More birthdays to come. More blows to candle. More success, good health, and God bless you always, mga anak ko. Naway masaya kayo sa aking munting regalo. Ang regalong ito ay pasasalamat sa inyong pag-aaral. Kahit malayo ako, hindi kayo tumigil sa inyong pag-aaral. At umaasa ako na pagsisikapan ninyong makatapos kayo, hindi lang para sa akin, kundi para sa inyo at sa magiging kinabukasan ng pamilya nyo someday. Dahil doon din kayo patungo, lahat ng paghihirap at pagtitiis ko dito, kapalit ng inyong magandang kinabukasan. Salamat sa inyong pag-unawa kung bakit kailangan wala ako dyan, dahil ito lang talaga ang paraan para mapag-aral ko kayo. Una, ayaw kong maranasan ninyo ang mga hirap at pasakit na pinagdaanan namin noon. Pangalawa, gusto kong maranasan ninyo ang mga bagay na hindi ko naranasan. Una, ang makapag-aral, makapagtapos at magkaroon ng magandang buhay. Hindi ako nagsasawang ipapaalala sa inyo na mag-aral kayong mabuti dahil yan ang pangarap ko sa buhay ko. Dala ng kahirapan hindi natupad, kaya sana mga anak ko, hanggat kaya ko pa kayong pag-aralin, hanggat kaya ko pang magtrabaho, dito sisikapin ninyong makatapos at sana lagi ninyong aalagaan ang isa't isa. Ang kuya ang dapat siyang gagabay sa kanyang mga kapatid. Siya ang unang magmamahal at magtatanggol sa kapatid niya at hindi kuya ang dapat manakit sa kanyang mga kapatid. Iwasan ang biruan dahil dyan kayo madalas nagkakaroon ng di pagkakaunawaan. Ate Kayla din dapat ilugar din ang kasungitan minsan. At salamat sa pagiging mabuting ate kay Bunso na kahit pasaway si Bunso, alam kong mahal nyo yan. Sana maiwasan na ninyo ang pikunan, maging matured na kayo, binata at dalaga na kayong tatlo. Sana naman mabago ninyo ang mga ayaw kong ugali ninyo at sana maging kuya at ate kayo sa isa't isa. Lagi niyong sundin mga payo ni nanay, mga tita at tito ninyo, ganun din sa papa ninyo. Salamat mga anak ko, maligayang kaarawan muli. Maraming
Mas magandang bagay ang darating sa buhay nyo kung makapagtapos kayo, sana kahit mahirap pagsikapan ninyo. Nandito lang lagi si mama nyo, nagmamahal sa inyo at gagawin ang lahat para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Happy 17th birthday and 14th birthday. Enjoy your special day. God bless. Mama loves you always. So ayan, ang mensahe ng inyong mama para sa inyong dalawa. So ikaw muna kuya, hihingan ko muna ng mensahe para kay mama. So yun na mama. Thank you and I love you mama. Mag-ingat ka po lagi. Bakit tinatakpan ng bago mo ka kuya? Thank you po sa lahat. Thank you po kasi pinanalas niyo sa papasalamat po kami kasi nagiging kahit minsan hindi po kami makakagawan. Minsan iba rin po ginagawa. Tandaan niyo po ba mahal po namin kayo. Kahit malayo po kayo sa akin. Nandito lang po kayo sa inyo po. Ayun lang. Thank you, Ate Kayla. Ito pa, meron pa kaming mga video message para sa inyo. Hi, Michaela, may inaanak. Happy 14th birthday sa'yo. Okay? Sana ngayong araw na ito, ma-enjoy mo at may celebrate mo ang birthday mo with your family. People celebrate birthday all around the world. Birthdays are important as we celebrate the growth of person emotionally and of course, physically. We should be thankful for our existence and for those who make our lives better. Life should be measured not by the number of years, but rather by the love we shared. Hi Michaela! I'm making this video because your Mama Jen requested it. And you know what? You are very lucky to have her in your life as a mother. By the way, I just want to greet you a happy birthday. As your advisor in this time of pandemic, I saw you a very kind, dedicated, and responsible student. So please continue that to get your dream in the future. And not only that, of course, being a responsible, loving, caring daughter. Again, happy birthday. Enjoy your day and God bless. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sana naman ka pa. Maraming kalawan. Sa'yo ang chance. Happy birthday! I love you too. Hi! Ako pala yung tita mo. Pinsan ko yung mama mo. Huli kitang nakita. Nasa 1 year old or 2 years old ka. Sa Pugaro. Hindi ko na ako natatandaan. Kasi maliit ka pa lang nun. Ako pala yung tita mo. Pinsan ko yung mama mo. Happy birthday! Enjoy! Ingat ka palagi. Huwag mo nang magbo-boyfriend. Hindi mo na sa pagdadalaga ha. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Kayla! Along! Pakabait na kayo. Matitigas ang mga ulo. Tsaka sana lahat ng pangaral ni Papa at Papa nyo, Mama at Papa nyo, tuparin nyo. Lahat ng mga pangarap nila sa inyo. Yun lang. Basta lagi kayong magpapakabait. Nandito lang kami lagi sa inyo, nakasuporta. Happy birthday. Happy na birthday pa. Ganon. Yun lang. I love you. Mwah. Hi Kai, hi Kuya. Happy birthday sa inyong dalawa. More birthday to come. So enjoy your day.
Peng Shanghai. Baka naman. Tapos, happy birthday. So yan ang mensahe sa inyo ng mga ng mga nagmamahal sa inyong dalawa. So again, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Megan Palabay, asan na si Nanay? Nanay, halika rin pa. Yan. So Nanay, ikaw muna dahil ikaw ang nauna. Happy birthday Nanay. Sana mag-iingat po kayo palagi dahil yan po na pandemic at hindi tayo nakakalabasan ng Nanay. So mag-iingat po palagi at sana po'y gabayan kayo ni Lord at lagi po kayong imasin kung ano man ang nararamdaman at bigyan kita kayo ng kamark sa yung piling ni Mama na lagi ang pagpatuloy. Unahin ang pag-aaral ninyo dahil yun lang ang may papamana nila sa inyong dalawa. So sana ipagpatuloy ang pagiging mga batang masunurin, lalo-lalo na kila Lola at Papa at saka sa mga tita. So happy birthday sa inyong lahat. Sa tatlo at sana'y na-surprise namin kayo kahit na expected na ni Kayla. Hindi mo alam. So ayan. So Nanay, na-surprise ka ba namin? Oo. So ayan. Sa Ate Kayla. Si Kuya Mark. Ayan. Na-surprise na sila. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang pong tatandaan, keep safe everyone. Every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you. I-surprise mo deliver ko. Meron po ulit kaming pa-free sa inyo na portable mic. Ayan. Ate Kayla sa bibigay. So, maraming salamat po. Enjoy your day at enjoy your food.